Sura niya. Ano ba dahil? Ha? Hindi makita. Ano yung Arnold Duckland? Yes! Maya ka na. Ano pa ka? Init ba? Ano ito? Nagtagbog-bog nga? Singot na umbugan. Pawisan ng akong bilas. Puro ng bilas. Nag-picnic ako dito, nag-picnic. Init. Kaga. Wala minsa. Dami dumadaan. Ang hagisan ng bukog. Lagi lang mo dyan. Nangawa Uy, kaputol. Sige. Kanya na mo message, Beka. Nag-video pa ako. Hindi mo naman. Ay, kaputol. Patapusin naman ako kain. Andar na.
Ganda na yung barko. Hi guys. Dito ako kumain ngayon sa tuktok. Sa bubong. Ay, hindi bubong. Sa terrace. Kaya ulam ko ngayon. Ito yung ulam ko guys. Kain butido. Tapos hindi talaga tumawala yung tinola. Sabaw. Kain na tayo. Kain na tayo. Kain na tayo. Hindi na yung view ko guys eh. Isda at saka tinola. Tinolang fish. Oh. Dito ako sa bubong kumain. Sa bubong namin. Kain na nga. Gutom na. Gutom na. Wag lang malaglag. Sarap. Pinula. Nita, dali ba eh? So, nagagmay pa kami ng kapatid ko. Mag-ilog yung mata. Yun sa tuktok. Minit. Kunita po dire. Init. Init. No. Hindi, nagkaputol. Mamaya na kasi kayo mag-message. Nagkaputol yung video. Ayan. Na. Bills ko.
Ano ba pala? Kaya nakalipan. Sumukha yung mga langawa mo, hindi mo kasali dito. Kamu kami pang video. Iya. Tahu. Wah. Wala na yung sulod. Yes! Tinita, hiyong-hiyong gus kainit good. Ha? Sige na guys, kaya init, maligo ako. May konti. Pasok na ako. Bye! Ito kumain sa tok-tok. Babay na. Ang dilim. Kami ko sinampay, oh. Tutupi pa ako. Ang init-init. Huhugas na lang.